Run. So, part 2 guys ng video natin ito sa Binao. Punta kami ngayon sa ayan. Ito muna namin mga kasama namin. Go, go! Okay. Hindi dahil si inikat ang iharang na gajay. Nagmaskat tapos nakawarta kamatis mo. Madi dahil inikat tiharang. A few moments later. Dito na kami sa lighthouse. So, na kami ngayon guys. Ay. Ayan. Okay. Hi guys! Vlog ka? Ayan. Para ang tasa. Punta kami doon. So, mamaya ulit. Ayan ang lighthouse. Ayan guys. Ano pala yun? Ayan. Yung view dito. Sige. So guys. Sa taas ng lighthouse. Pero meron din lighthouse dito, yun na isa. Maliit.